Today po ay pag-aaralan natin ng pakonti-konti, ano titikman natin ang verbal analogy. Ah, isa sa mga topics na iniiwasan natin dahil na uh, hindi natin mawari eh. bakit ba meron pa niyan sa CSE, no? Kasama natin ngayon nanonood si na King John Umang at si Karen Rose Bautista Leano. O, nandito rin si Sean Ison or Ison. Meron siyang tinago. Sige, so itag nyo yung mga kakilala nyo sa group na ito na sa tingin nyo ay makikinabang sa ating live stream or broadcast tonight. So hello nga pala sa admin ng ating group Civil Service Exam CSC 2024. Alam niyo ba na ang group na ito ay mayroong tumataginting na 847,000 members? Ganyan kayo kadami ha? So yung mga susante ko dito na pumasa, Congratulations po sa inyo mga passers natin natin ng 2022 and 2023. Nasa 283 and accounting uh, counting na po tayo. No? Hinihintay lang natin yung uh, susunod pang batch. Siguro kayo na yung susunod na passers natin. Ano? Ayan. So, good evening po sa inyong lahat. Pag-uusapan natin ngayon ang verbal analogy. Hintayin lang natin na makatrenta tayo. And then, tayo po ay magsisimula na sa ating pag-aaral. In the meantime, binabati ko po ang mga estudyante ko dito sa group na to. Mga batch 3A, 3B, 3C, and 3D. Yun pong one month mag-aaral. Sa mga gustong humabol ng 3D para mapasama din kayo sa listahan ng passers. No? Ang mga passers natin dito sa AMV ay pamula sa Luzon, Visayas, and Mindanao, Region 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ayan po sa poster natin ang mga pangalan ang mga posters, ng mga ng mga pastors natin at uh, kung saan region po sila nanggaling. Kaya kung gusto nyo na po, March 3 is your last CSE. Dito po kayo sa AMV Learning and Development Center kung saan pinapadali po natin ang inyong pag-aaral para hindi kayo stressed out. No? Bagkos kayo ay ma-motivate, ma-inspire, ma-excite at lumakas ang inyong loob pagdating sa testing center sa March 3, 2024. Ayan. So yung atin pong tuition ngayon ay 3,000 pesos, no? Yan po ay kasama na ang 10-day final coaching natin. So ang batch 3D po ay nagsimula na today. Ang orientation niya po ay sa February 4. Dapat sa February 4 pa kayo mag-start pero inagahan natin para kasama kayo sa mga Zoom sessions at makakaroon na kayo ng access sa Google Classroom. No? So, sapat na sapat po ang panahon ninyo. Huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Kayang, kaya niya po pong ipasa So, ang atin pong tuition ay 3,000 pesos for the one-month review kasama ang 10-day final coaching from February 19 to March 1. Pwede po ito sa professional and sub-prof. Ang coverage natin, mathematics, English, general info, And sa mga magpo-prof, merong logic. At sa mga magsa prof meron tayong clerical operations. Pag weekends po, ang Zoom session ay 10 a.m. to 12 p.m. Saturday or Sunday. At uh, kapag ka po weeknights ay between 7 p.m. to 9 p.m. or 7.30 p.m. to 9.30 p.m. Ang Google Classroom po natin ay any time of the day, any day of the week, anywhere you are. Basta meron kayong internet connection. Ano po ang mga inclusions ng 3,000 pesos? Meron kayong Zoom recordings, access sa Google Classroom, unlimited quiz attempts, no? Meron kayong CSE updates, confidence building techniques, test taking strategies, memory enhancing tips. Meron tayong mga mock test para hindi na kayo kinakabahan pag may nagre-remind sa inyo na proctor, no? Sa ating final coaching, kasama natin ang inspirational talk. Kasama natin yung mga pastors natin ng 2022 and 2023. At sila po ay magbibigay ng inspiration sa inyo. Hahawahan nilang kayo ng passing vibrations. And syempre, meron access sa ating Google Chat. And final prep sa March 1. Yan. So hello po sa inyong lahat. Join our course para po kayo ay hashtag Pasado sa Marso. So ang sisilipin natin ngayon ay ang verbal analogy. Matanong ko lang yung 48 na nanonood ngayon. Ano po ang level of confidence ninyo pagdating sa verbal analogy. Pag sinabi niyong ten, ibig sabihin, ready-ready kayo, no? Hindi kayo natatakot saan, kayang-kaya niyo sagutin. Pero pag ang niligay niyo naman na sagot niyo ay 1, ibig sabihin, iniiwasan natin yung verbal analogy, no? Pag nakakita tayo ng verbal analogy, nalalamig yung kalamnam natin, gusto nating tumakbo, gusto nating takasan yung question. No? so pakitayat niyo lang po dyan ang level of confidence niyo. Sabi ni Kat. Sabi ni Kat Pagyo, hello po, when po ang start? start po ba ng session natin? Mag-start na tayo. O, 5 daw. Si Yen Chachi ay seven. <laughs> Ayan. Very useful yung sinasabi niyo sa akin. Okay, so ganito po kasi. Kaya ako tinatanong yan dito kasi sa AMV. Bago ako magturo, lagi akong nagbibigay ng pangako. No? Ang pangako ko sa inyo, kung ano man yung assessment ninyo ngayon sa inyong level of confidence, papataasin po natin yan in just less than 30 minutes. Okay? So, pag nagsimula tayo, in less than 30 minutes, kayang-kaya nyo na po yan. Matataas na yung inyong level of confidence. Ibig sabihin, hindi nyo na tatakasan ang verbal analogy. Bibigyan nyo na yan ng pagkakataon. Okay? So, magsisimula po tayo. Daming nanonood ganyan. 51, no? sabi ni Michael Castaneda Vargas. 5 daw ang sa kanya. Si Alvin Mangoba Abel ay 6. Pati si Karen Ruth Bautista Leano ay five ay Sabi ni Yen, chachi, thank you po for sharing your knowledge, Ma'am You are always welcome. At maraming salamat din po at kayo ay nagtitiwala. Okay. So, ang gagawin po natin ngayon ay i-share ko sa inyo aking slides. Ah, uh, titingnan lang natin yung iba't ibang paraan kung paano natin ah uh, mapagtutugma, you know, yung sa verbal analogy. So, isang bagay po na dapat nating tandaan sa verbal analogy, i-acknowledge natin na hindi lahat ng English words ay kaya nating maintindihan, kaya nating bigyan ng meaning. No? Ang tandaan niyo po sa verbal analogy, you don't have to be perfect. Kasi maraming natatakot dyan. Sabi nila, hindi ko kayang mag-verbal analogy kasi maraming English words, hindi ko alam ang meaning. Patutunayan ko po sa inyo tonight na kahit hindi nyo alam ang meaning na isang salita, kaya nyong sagutin ang verbal analogy. Pangako ko po yan. Ha? Kanina po, nag-live ako sa page natin, pinatunayan na po natin yan. Okay? Ano pa sa verbal analogy? Kung kayo po hanggang ngayon ay takot sa verbal analogy, hindi nyo naman siya kailangan takasan. Pwede nyo siyang ihuli during the exam. Okay? Kung na-intimidate kayo sa verbal analogy, tikman nyo yung ating pag-aaral ngayon. Kung sa tingin nyo medyo nakakasundo na siya, pwede nyo na siyang sagutan pagdating ng exam ninyo. So, sabi ni Ian Chachi, every night po ba kayo may live session review? Dito sa Facebook live, hindi siya every night, no. Pero sa ating mga naka-enroll, ay meron tayong uh, weeknight sessions at meron din tayong weekday session. Okay? Yan, ito 'pong paglalive live ko dito sa Facebook group ay pagkaya po ng powers natin <laughs> para makatulong tayo dun no? sa so, mga nag-self-study. Yung mga gusto naman po na maalalayan sila, matutukan sila, mabigyan ng further guidance, pwede po silang mag-enroll sa AMV Learning and Development Center. Okay, so, yung mga nakikita natin sa verbal analogy, kaya siya nakaka-intimidate kasi hindi naman to common sa atin. Eh. ba? Diba? Pag meron kang ka-text, nagbabasa ka sa social media, hindi ka naman nakakakita ng ganitong klase ng pagsusulat. No? 'di ba? Yung may ganyan, may colon. Hindi natin 'yang ginagamit. Kahit nga nagte-text tayo sa isang tao, we barely use the colon. So pag nakita pa lang natin 'yan, na-intimidate na tayo, 'di diba? Pero basically, ang gusto po kasi mangyari ng verbal analogy, malaman niya lang, alam mo ba yung relasyon ng dalawang <laughs> ng dalawang salita na 'to? Halimbawa, meron siyang dinidescribe na tao. Ang tao pwedeng maging charitable. Pwedeng maging pag charitable kasi ibig sabihin generous. But then again, this is just one of the many examples. Kung hindi nyo alam ang charitable, hindi nyo alam ang generous, guess what? Kung prof ang ititake ninyong exam, 170 items yan. Hindi nyo kailangang malaman lahat yung 170 items. Bakit? Kasi sa inyong exam, kung kayo ay magtitake ng prof. Okay? abalikan ko lang to ha. Para lang maaalala ninyo. Para hindi kayo magpanik. Sa prof po, meron kayong 170 items. Okay? Sa sub-prof naman, meron kayong 165 items. Ang sub-prof nga pala, walang verbal analogy. Yay! <laughs> so, kung kayo po ay mag-take ng sub-prof, huwag nyo na pong alalahanin ang verbal analogy. Wala po kayong Verbal analogy sa sub-prof. Pero meron kayong alphabetization, meron kayong clerical operation. Okay? So, huwag nyo na pong intindihin ang verbal analogy kung kayo ay mag-sub-prof. Kung kayo naman ay mag-take ng prof. Okay? Alisin ko lang to. Kung kayo ay mag ng prof, ang passing rate nyo po. Okay? The passing rate is 80%. Okay? Hindi po 100%, hindi 95%. It is 80%. So, kung sakali man po na ang uh, verbal analogy ay hindi ninyo ma-perfect, it's okay, no? Oh, Mag-focus po kayo sa ibang bagay na madali para sa inyo, oh, So halimbawa, madali sa iyo ang math. Madali sa iyo ang grammar. Madali para sa iyo ang Filipino. Ang general info, diyan ka yan ang karirin mo pagdating sa exam. Eh, bakit ko pa pag-aaralan ng verbal analogy? Pag-aaralan mo lang po ang verbal analogy today. Bakit? Para meron kang additional points. Okay? So, wag niyo pong istresin ang sarili niyo sa verbal analogy. Sisilipin lang natin to para meron kayong pangdagdag na baon. Okay? So, huminga ng maluwag. Don't stress yourselves out. Kayang-kaya nyo po yan. Okay? So, ang verbal analogy, basically, gusto niyang malaman kung kaya mong gayahin yung relationship ng pinapakita niya ang salita. Okay? Halimbawa, ang person, pag sinaya mong, ang person can be charitable and generous, no? Ang isang city, automatic noisy yan, di ba? So, dinidescribe niya lang yung mga bagay-bagay. Halimbawa, ang isang thing, pagka, tinabi mong skyscraper, mataas na building. Ang skyscraper ay tall. Okay. ah uh, ano pa? Pwede rin siyang magbigay ng example dyan or ng uh, stem words na at tiger is fierce. No? So, ano pa yung pwedeng maging relasyon nila? Pwedeng maging list character. Halimbawa, diba? ang teacher. Pag meron kang teacher, di ba kailangan matalino siya? Eh, bakit ganun, V? Kaya ayaw ko niyan eh. Nakakalito kasi. Tingnan mo naman. Sabi niya, teacher, a teacher is ignorant. Di ba mali yun? Huwag po kayong magalit. Kasi, ang sinasabi niya lang, ang hahanapin yung pattern ay least character trait. No? So, gagawan mo siya ng sentence. Di ba? Ang teacher ay hindi dapat Ignorante. Yun. So, yan yung gusto niyang maging statement mo. So, yung hindi dapat, yan na yung gagamitin mo sa ibang mga pares ng salita para makuha mo yung saktong relationship. Halimbawa, yung susunod na example, ang mandirigma ay hindi dapat tuwag. Yun. Yun ang ibig sabihin nun. So, gagayahin mo ngayon, maghahanap ka ngayon dun sa multiple choice ng hindi dapat. No? Ano pa? Ang isang mahirap ay hindi dapat mayaman kasi kaya mo kung mahirap, ano pa? Ang isang leader or namumuno ay hindi dapat tamad. Okay? So ito iba lang 'to sa mga sa mga relationships na ginagamit, no? Pwedeng maging tool. Halimbawa, gagawan mo siya ng statement. Ang painter ay tool o product ng ah mali, pero sinabi ko dapat ang painter. <laughs> ang painter, itinatanong na ang painter, iblank natin 'yan. Ay gumagamit or gumagawa. Okay? Or gumagawa. Ng yan. So, yun yung pwede maging statement nyo dito para malaman nyo yung relationship. So, ang painter ay gumagamit ng brush. So, yung mga susunod, pag na-follow niya yung pattern na yun, yun ang katumbas niya. No? Halimbawa, ang musician ay gumagamit o gumag gumagamit ng guitar. Ang painter ay gumagawa ng design. Ang baker ay gumagawa ng bread. Okay? So, yan yung titingnan natin. Gagamit tayo ng mga statements para mas maintindihan natin. Ito naman, pwede rin maging cause and effect siya. Halimbawa, kapag, ano yung kapag natin? Kapag may cut, merong blank. Oh katulad nito, kapag may cut, no? merong incision. Ano ba yung incision? Yung hiwa. No? Kasi sa Tagalog, mahirap eh. Yung hiwa, pwedeng noun, pwedeng verb. Ano pa? Kapag may typhoon, ah kapag may typhoon, merong flood. Oh, sabihin yan ngayon. ba diba? Sabihin niyo siya so, sa testing center. Ganyan yung gagawin yung kakausapin yung sarili nyo. Titignan nyo anong relationship ng dalawang sentence na to. Ah, cause and effect siya. Tapos, dahil mahirap tayong mag-imagine lang, huwag kayong aasa sa lahat mental-mental, kailangan magsalita kayo. No? Kapag may typhoon, merong flood. Ano pa? Kapag merong nag-flow, nagkakaroon ng furrow. At kapag may death, merong mourning. Or pag may kapatayan, merong pag So, yun yung mga klase ng pattern. At marami pa po yan eh. Pwedeng problem, uh, tapos solution. No? Halimbawa, hmm kapag blank mag or ma so meron kang solution halimbawa etong statement natin kapag pagod matulog sabi niyo ngayon sa sarili niyo kapag pagod matulog kapag nauuhaw uminom ng tubig kapag naghihirap maghanap buhay Kapag kulang sa kaalaman, mag-aral. Diba? So, ganyan. Ganyan lang po ang gustong sabihin ng verbal analogy na unfortunately ay hindi naman naituro sa atin noong araw. Pero ngayon, magandang opportunity ito kasi nakikita natin ngayon, ganun lang pala intindihin yun. So, marami pa po yan. Hindi ko na lang sila i-discuss ngayon uh, in depth kasi po uh, gagabihin tayo masyado. Pero dumiretsyo na po tayo ngayon sa exercise, no? Para mas may apply natin ngayon yan. So, dito sa verbal analogy, kailangan nating tandaan yung sinabi natin kanina, ha? Remember? Ayan. I don't need to be perfect. Tandaan yan. Pagdating sa verbal analogy, I don't need to be perfect ano yon hindi kailangan alam nyo ang lahat ng English words. Hindi nyo kailangan maging perfect sa vocabulary. Okay? Hindi nyo kailangan yan. Papatunayan ko sa inyo kung bakit. Meron tayong mga hack. Okay? Ayan. Sige. So, let's go to our next slide. Narinig ba ako? Narinig. Ang daming nanonood ngayon. 104. Hello po sa inyong lahat. Okay, si Fauja, salita ng Marilyn Estrella O'Hendras, Roma, Salvador Luzon-Cores, Marichu, Oliver, Angelique, ayan. So, tignan natin yung una natin example. May nakita tayo dito na dalawang salita. Yung unang salita natin, judge. At saka isa nga pala ha, pag sumasagot kayo ng verbal analogy, wag mag ma ma ta li lang ko talaga yan wag magmamadali okay kasi pag nagmamadali maaaring magkamali ba diba? okay so meron tayong judge at meron tayong court so tan tanungin niyo sarili niyo kaya niyo ba tong sagutin ngayon so meron kang judge ang judge ay isang tao ang courtroom ay isang lugar yan. So, pwede kang gumawa ng statement mo ngayon. Ang judge ay nagtatrabaho. Pwede mong gamitin ang native language mo dito. Sa. Yan. So, kapag may nakita ka ditong pares na akma sa ganitong sentence, yun po ang inyong posibleng tamang sagot. Okay? So, yun yung isang method. Ang isang method natin dito, yung hack natin, pag may nakita kang tao dito, sa left side, dapat lahat to ay tao. Okay? So, let me ask you the question. Ang teacher ba ay tao? Yes. Ang boxer ba ay tao? Yes. Ang preacher? Yes. Ang announcer? Yes. Ang athlete? Yes. Okay. Sa kanan naman, dapat lahat puro lugar. Ang knowledge ba ay lugar? Hindi po. Ang ring ba ay lugar? Yes. Ang sermon ba ay lugar? Hindi po. Ang mikropono ba ay lugar? Hindi po. Ang speed ba ay lugar? Hindi rin. Kaya congratulations po sa mga sumagot ng letter B. ba diba? So sa mga hindi sumagot ng letter B, congratulations pa rin. Kasi nakuha nyo na kung ano yung pattern. ba diba? Eto think na shortcut pa lang yung ginawa ko dito. Hindi pa to in-depth. Ba? O, tama ang mga sagot nina. Elizar Comajes, Filipinas. Si Yen Chachi. T. Si Cherie. T. Si JP Tuazon Go. Marichu Corandang Grizel Grisel De Los Reyes. Chris Chongson Ramos. Juday Profugo Permejo. Abigail Toledo. Uh, si Sarah Jane Amora. Ayan, tama ang mga sagot ninyo. Congratulations. So, dalawang method yung tinuro ko sa inyo either ihak nyo siya, maghanap kayo ng para makapag-eliminate kayo kagad, no? or pwedeng gumawa ka ng sentence. Ang teacher ba ay nagtatrabaho sa knowledge? Hindi po. Ang boxer ba ay nagtatrabaho sa ring? Yes. Ang preacher ba ay nagtatrabaho sa sermon? Hindi. Ang announcer ba ay nagtatrabaho sa mikropono? Hindi rin. Ang athlete ba ay nagtatrabaho sa speed? Hindi rin. Diba? So, yun yung dalawang method na pwede nyong gawin. Napunta tayo sa number two. Okay. Now, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na I don't have to be perfect. Kung halimbawa, hindi kayo familiar sa salita na to, clandestine, no? tandaan ninyo yan. I don't have to be perfect. Evi, anong gagawin ko dyan ngayon? Alangan namang hindi ko yan sagutan. Yes. Huwag mo muna siyang sagutan. Laktawan mo muna yan. Bakit? Sayang ang energy mo dyan eh. Can you imagine? Tutunga nga ka ng matagal. Hindi mo naman alam kung anong isasagot mo. Eh, baka hindi natin alam kung ano ibig sabihin ng kolosal. Hindi natin alam kung anong ibig sabihin ng apaling. Ano ba yung quirky? Ano ba yung dense? Ano ba yung platonic? Ay, naku, hindi ko alam yan. Okay lang yon. It's 100% Okay. Kung hindi niyo yan alam, smile. Okay? Bakit? Kasi mamaya may tuturo ako sa inyong hack para dyan. O oh, strategy. So don't waste your time on this and move on to the next one. Okay? So halimbawa itong, uh, let me just click on this. Ayan. So itong clandestine na to. No? Kung hindi tayo sure kung ano yung sabihin ng clandestine nakita mo hindi ko alam ang colossal hindi ko alam ang appalling hindi ko alam appalling hindi ko alam yung dense hindi ko alam yung quirky hindi ko alam yung platonic ay nako okay lang yan it's okay 100% okay ha ngitian nyo lang yan sa testing center bakit hindi niyo makailangan sa uluhin lahat yan eh. So, skip mo yan kasi ang gusto mo, masaya ka habang nag exam Posible ba yun? Posible po. Ako po pag nag exam I make sure masaya ako. Bakit? Para gumagana ng maayos ang utak. Pag hindi ako masaya, marami akong distraction. Hindi ako makakapag-concentrate. Okay? O next. Ito po bang susunod na ito ay kaya natin? Huh? Be honest. Kaya nyo na ba tong phone at saka dear? No? tahan tayo, marami sa inyo. Ilang dekada nyo nang pinag-aralan ang mga male, female, at saka babies ng mga animals, no? Ito po ang balita ko sa inyo. Hindi nyo kailangang sa uluhin niya mga yan. Ano pa? Yung mga groups, no? Nako kasi, yung crow kasi, ang isang grupo ng crow, murder daw yan. Tapos yung fish daw, ang isang grupo niyan, ang tawag dyan, school. O, tapos kapag cows daw, malalaking hayop, ang tawag daw dyan, herds. Eh, it's okay. You don't have to memorize these things. Ha? Ako po, ang mga batches ko dito sa AMV na mga nagsipasahan ng CSE, FOE, POE, NAPOLCOM, BCLT, never kong pinagmemorize memorize ng mga male, female, and young na mga hayop o tawag sa mga grupo, whether colony herdian, murder, school, or whatever. Bakit? We don't rely on memorization. Kasi tignan nyo, ha, ilang beses nyong sinubukan sa uluhin yan. Diba? Ilang taon. Ilang, ilang attempts. No? Kaya po dito sa AMV, we don't memorize. Never, never memorize because memory does not work 100% of the time, 'di ba? Kaya nga meron tayong mental block. Kahit mahal niya 'yung mga anak ninyo, bago niya marawag 'yung tunay na pangalan, tamang anak ng pangalan ng anak niyo nag-roll call na kayong lahat. So, never, never memorize. So, kung ito ay hindi ninyo kayang sagutin kasi we, hindi ko alam yung Colt, hindi ko alam yung Mare, yung Joey, yung Swan, yung Kid, ko alam. It's okay. It's 100% okay. Hmm? Skip nyo po yan. Huwag ninyong puwersahin ang sarili ninyo. It does not make you less of a person. It does not make you stupid. It does not make you an idiot if you don't know this. Ha? Skip nyo lang po yan. Save your energy. Kasi, tignan nyo yung susunod. Islands and archipelago. Sa so, tingin nyo ba kaya nyo sagutin to? Type Y for yes and N for no. Sa so, tingin nyo ba kaya nyo sagutin ang number 4? Y for yes and N for no. Hmm? Kaya nyo ba to? Kaya nyo ba to? Sabi ni Yen Chachi. Yes. How about the other? Si Rochelle Manansala. Yes. Pati si Juday Profugo Permejo. Yes daw. Oh. So sige. Dahil sabi nyo yes, sagutan natin yan. No? So meron tayong islands. Ang islands ay isang lugar or place. Ano ba yan sa native language nyo? Yan ang gamitin nyo. Now, sa testing center, wala kayong scratch paper. Pero, pwede kayong magsulat sa test booklet. Huwag na huwag nilang lang susulatan yung answer sheets. Okay? So, ang, ang island ay isang lugar at ang archipelago din ay isang lugar. So, ibig sabihin, pareho silang lugar. So, sige, mag tayo. Ibig sabihin, lahat ng nasa kaliwa dapat ay lugar. Okay? Ang tanong, ang probinsya ba ay lugar? Yes. Ang komunidad ba ay lugar? Pwede. Ang munisipyo ba ay lugar? Opo. Ang cluster ba ay lugar? Not necessarily. Ang state ba ay lugar? Yes. Okay. Next. Ang region ba ay lugar? Yes. Ang pamilya ba ay lugar? Ay, hindi po. Ibig sabihin, hindi na yan kasama sa choices mo. Nakapag-eliminate ka na. Ang city ba ay lugar? Yes. Ang unit ba ay lugar? Hindi po. So, hindi na rin yan kasama sa options mo. Ang continent ba ay lugar? Yes. Okay. So, meron tayong tatlong option. Letter A, letter B, and letter C. Ang tanong, alin dyan ang ating sagot? So, we have to find, we have to dig deeper. no? ano ba ang relasyon nilang dalawa? Kasal ba yan? Magjowa, engage, hiwalay, kareda, tiyos. No? Ano ang relasyon ng dalawa? Umamin kayo. So, ito nang apo. Nakita natin ang isla ay bahagi ng archipelago. Okay? So, itong isla ay parte at itong archipelago ay kabuuan or part of a whole. So, ang tanong natin, ang probinsya ba ay ta ay parte o bahagi ng region? Yes or no. Ang probinsya ba ay bahagi ng region? Why for yes and for no? Hintayin ko ang mga sagot niyo. Hello, so 131 nakaluluwang kasama natin na this oras ng gabi, alas 9.36 po. Talagang nagsisipag tayo. No? Gusto nating uh, pumasa. Okay, papasan nyo yan. O, sabi ni Kat Pagyo, yes daw. Okay, good. So, ito na siya. Candidate number one. Nakadalawang check na yan. Ha? Ang munisipyo ba Lalagyan ko to ng ano, ng uh, panghate panghati kasi nasa munisipyo na tayo, ha. Ang munisipyo ba ay bahagi ng lungsod? Oh, hello sa mga BCLTE. Mag-take ng BCLTE, ah Ongoing ang enrollment natin para sa exam niyo sa June 2 na 'yan. Oh, hinihintay ko ang mga sagot niyo Ang munisipyo ba ay bahagi ng lungsod? Are municipalities a part of a city. Ah. Ayan, ito po liliwanagin natin. Ang munisipyo po ay hindi bahagi ng isang syudad. No, pareho lang sila ng kategorya. Magkaiba lang sila ng classification, ba? Diba? Ang munisipyo, pag sinabi niyang municipality of, ibig sabihin niyan eh hindi niya pa na na-achieve yung required na dami ng tao kinikita ng gobyerno at saka yung land area para ma-consider siyang city. Oh, hello sa mga mag-exam eh, para sa mga maging local treasurer kasama yan sa ating discussion. So, hindi po bahagi ng ng uh, cities ang munisipyo. Okay? Ang state ba ay bahagi ng kontinente. Now, marami po sa inyo ang sasagot ng letter E. Pero hindi po ito ang sagot. Bakit? Ang state po katulad ng US, 'di ba? Yung US ang tawag sa kanya ay US. A. Ano yan? United State of America. Bakit siya tinawag na United States of America? Kasi iba-iba yung state niya. Meron siyang New York, meron siyang California, meron siyang Michigan, meron siyang Massachusetts, no? meron siyang Hawaii, and so on. So itong lahat ng mga state na ito ay under ng isang country. Okay? So, ang state po ay bahagi ng country. Hindi po siya bahagi ng continent. Eh, ano ba yung bahagi ng continent? Ang bahagi po ng continent ay mga bansa. Okay? Kaya pag sinabi niyong Asia, ang Asia ay isang continent. Nandyan ang Philippines, nandyan ang South Korea, nandyan ang Cambodia, and so on. So, ano po ang sagot natin sa number 4? Tama po ang mga sumagot ng letter A, province, provinces are a part of a region or ang mga probinsya ay bahagi ng region. Okay, so congratulations sa mga sumagot ng letter A. Ang tanong ko sa inyo, sino sa inyo yung nakita nyo na yung letter A? No? Nakita nyo na yan eh. Ang sagot ko ay letter A. Yan talaga yun. Pero, nagdalawang isip. Hmm? Sabi niya, wait, sobrang dali naman yan. Hindi letter A ang sagot kasi sobrang dali naman. Sobrang dali naman yan. Diba? Sino sa inyo nagsabi ng ganyan? Nakita mo yung letter A, tapos umatras ka. Ay, parang hindi. Sobrang dali naman yan. Kung kaya yan, i-type nyo ang letter S. Nakita nyo na yung sagot na letter A. Tapos sabi niya, sobrang dali naman yan. Baka hindi yan ang tamang sagot. O, type niyo yung letter S. Kung kayo yan. O, may nagtaas ng kamay dito. Okay? Sabi ni Eliasar, nakita niya na yata. Tapos pumunta siya sa B. Ayan, si Chris Chongson Ramos. You know what? It happens to all of us. No? Pero alam niyo ba? Pustahan tayo meron kayong binanggit sa sarili nyo nung sinabi, sinabi ko kung ano yung tamang sagot. Hmm? Ano yung sinabi nyo sa sarili nyo? Sabi ko na nga ba. Ano yun? Anong sabi nyo? Tama ako. O yan. Ilang beses na natin sinasabi sa sarili natin, no? Sabi ko na nga ba, Tama ako. Dapat yan yung <laughs> diba? So, what I'm trying to tell you guys is this. Trust your instincts Trust your intelligence. Magtiwala po kayo sa sarili nyo. Kasi alam nyo, nung sinabi nyo sobrang dali, ha? alam nyo kung nagsabihin niyan kapag binabanggit nyo sa sarili nyo, sobrang dali naman yan. You know what your brain is telling you? And do you know what that means? Ibig sabihin nito, you are intelligent. Bakit? Kasi yung isang question sa kinakatakutan mo, kayang-kaya pala. Hindi mo lang matanggap na madali. Kaya pinagdudahan mo sarili mo, naghanap ka ng baka dapat mahirap. Maghahanap ako ng mahirap dito. Ay, digay push. Pahirapan niyo po ang sarili niyo. Tiyos lang. Pero I hope I get the message across, no? Pagkatiwalaan niyo po ang sarili ninyo. Moving forward, no? Kasi nakita niyo na eh. Ah, talagang hindi mo maipaliwanag kung bakit, no? Hindi mo pa nakikita tong mga to. Ang init-init na ng ulo mo sa sagot na to. Kahit na hinarangan mo na yan, no? Hindi, titingnan ko, naduduling ka na sa'yo. Hindi, baka ito yung sagot ko kasi imposibleng letter A kasi sobrang dali naman yan para sa akin. Sobrang dali naman yan kasi hindi naman ako matalino. No? Sobrang dali. Imposible yan. Imposibleng madali para sa akin. Ha? Huh? Ano yan? That is negative thinking. Ha? Huh? Pag mag -e exam tayo, alisin natin yung negative. Magpasalamat kayo. Madali yung sagot. Diba? So, sanayin natin ang sarili natin na magtiwala sa ating katalinuhan. Kasi lahat naman tayo matalino eh. Distracted lang tayo at natatakot. Ha? Kaya ang ng nandito kayo ngayon na realize nyo, aba, matalino pala talaga ako, no? Pambirang yan. Hindi ko naman yung pinag-aralan, ano? Pero talagang swak na swak ang sagot ko. Oh, sabi ni sabi ni Yen Chachi, dapat first love. <laughs> sabi ko na nga, well, dapat yung unang jowa ko nag... Anyway, sabi ni Ivy Joy Valendres, mas lalo po siguro malilito pag nasa actual exam na. Ayan. Yung lito, kasama yan sa exam. Pero, bakit ba tayo nalilito? Ha? Bakit tayo nalilito? Kasi lagi naman tayong may option, di ba? Ang simple-simple nga nung choices mo minsan eh. O ano nga natin today? Jollibee, McDonald's, o KFC. Di ba? Yan lang yung pagpipiliin mo. Nalilito ka. Hindi ka naman babagsak sa exam niyan. Di ba? Pagkain lang yan. Pero nalilito ka. Bakit? Kaya ka nalilito kasi meron kang choices. Di ba? Kaya ka nalilito kasi merong dalawa o higit pa, na mas matimbang. Alam mo, ano talaga eh. Gusto ko talaga ng Jollibee. Kasi hindi masyadong malutong yung chicken. Kaya lang gusto ko rin ng KFC. Kasi gusto ko yung gravy niya. Naku, ano ba yan? I am torn between two lovers. Ano ang aking gagawin? Sino ang aking pipiliin? And March 3, is all about that. It's all about making choices. And when you make a choice, it's basically you making a decision. Okay. So KMJ and KMJ. get. Okay. So you have to make a decision. So nalilito tayo kasi merong option. Which is good. Mabuti nga may options tayo, di ba? So, ganito yon. Pag meron tayong nakita dito na nagdadalawang isip tayo, just like earlier, no? Nagdadalawang isip tayo kasi ang candidate natin, provinces and regions, municipalities and cities, at saka states and continents. So, natural lang na malito tayo. Pero what do you do kapag nalilito ka? You have to slow down. Kailangan mong mag-slow down pag ikaw ay nalilito. Para magkaroon ka ng clarity. Yan. Huwag kang magmamadali. Kasi ang nagmamadali, malimit, na nagkakamali. Okay? Okay na yan. Kung ang sinagot nyo kanina ay hindi letter A, okay lang yun. May natutunan kayo today. No? Meron kayong na-explore. So, congratulations pa rin sa inyo. O, punta tayo sa number five. Number five. Be honest with yourself. Nakita mo yung agility. Sabi mo, alam ko yung gymnast. Walang problema dyan. Itong agility, di ko alam yan eh. Pessimist, di ko rin alam yan. Di ko alam yan eh. So kung ayaw mo yang sagutin, it's 100% okay. Hmm? Bakit? Mamaya sabihin ko sa inyo kung bakit. Okay lang na hindi niyo muna yan sagutan. So lampasan mo yan. Bakit? Ang gusto mo kasing mangyari, habang nag-e-exam ka, ang confidence level mo pataas ng pataas. Okay? So, ano nangyari sa atin kanina? Yung item number 1, number 2, number 3, number 4, and number 5. So, yung number 1, nasagot natin. Yes. So, yung number 2, nasagot ba natin? Hindi. Number 3, hindi. Yung number 4, nasagot natin? Yes. Yung number 5, nasagot natin? Hindi. Okay lang yun. Kesa naman, hmm, kesa naman ang ginawa mo, hindi ka na nakarating ng Number five. Bakit? Kasi nasagutan mo yung number one. Oh, very good. Ang sarap ng pakiramdam ko. Nung hindi mo masagot ang number two, ayan na, hindi ka na nakamove on. No? Hindi mo na malayan. Ubus ng energy mo. Marami ka ng pagsisisi sa buhay. Marami ka ng binalikan. No? Ang confidence level mo, pababa na pababa. Right? So, pag kayo ay mag-take ng exam, huwag kayong tumunganga pag hindi niya pa alam ang sagot. Okay? Pero para sa clarity ng mga nakasagot dito, sige, pagbigyan natin. So, ang gymnast po ay isang tao. At ang agility ay isang skill o isang kakayanan. oh. No? ayan, kakayanan. Alright. O, trait. no best trait. So, sabi nga niya dito, person. And ito yung best trait. Ano yung ideal na meron siya? Okay. Evie, eh, hindi ko nga alam kung ano yung agility. Okay lang yun. You know what we're going to do? Ganito. 'Di ba ito tao to, no? So dapat lahat ng nandito tao. Okay, ang pessimist ba ay tao? Oo, oh, it describes a person. Ang soldier tao? Yes, it it's a, a name of a an occupation. Ang student tao, ang doctor tao, ang driver tao. Ngayon, kahit hindi nyo alam ang ibig sabihin ng agility, siguro naman alam natin na agility is a skill, no? Parang mobility, di ba? Parang ganon, ha? So, yung mga nagsatapos sa T, meron tayong clue niyan eh, kakayanan niyan, no? So, ang confidence ba isang kakayanan? Yes. Ang courage kakayanan? Yes. Ang allowance kakayanan ba yan? Hindi. Hindi kakayanan yan. So, hindi na natin yung sasama. Ang disease ba ay kakayanan? Hindi rin. Hmm. Ang courtesy ba ay kakayanan o trait? O sige, pwede rin so, meron kang pessimist and confidence. So, itong gymnast, from there, at least, bumaba, naging tatlo na lang yung pagpipilian mo. So, pwede mo itong hulaan eh. Na ang gymnast, dapat may agility. So, sabi mo sa akin, hindi ko alam yung pessimist. To. Eh, di wag mong isama yan sa ano mo. Sa options mo. Alam mo ba yung soldier at yung courage? Yes. Alam mo yung driver at courtesy? Yes. O di ba ngayon meron ka ng dalawang option. So ang soldier ba dapat matapang? Yes. Ang driver ba dapat magalang? Yes, pero hindi siya priority. Kasi ang driver dapat magaling magmaneho. 'Di ba? So ang sagot natin ay letter B. Be. Kung hindi niyo 'to kanina, it's okay. Now, kung kayo ulit yung nagsabi na alam mo, V, ang init ng mata ko dyan sa soldier courage na yun. Hindi ko talaga sabi ko na nga ba. Sabi ko na nga ba. Yan ang tamang sagot. <laughs> okay? Sino naman yung mga nagsabi ko na nga ba dito? Type nyo ang letter S dyan sa ating comment section. Ha? Nag-enjoy ba kayo sa pag-aaral natin? O, ganyan tayo dito sa AMV. Magaan lang, no? Oh, punta naman tayo sa number six. Kaya niyo bang sagutin ang number 6? Kung kaya niyo sagutin ang number 6, sagutin niyo na po ngayon. Tingnan, number 6. Ito type ko dito ang number 6 para malaman ko na para dyan yung inyong answer. Oh, uh, hulaan niyo lang, hulaan niyo lang. Number 6. Trust your instincts. Hindi ko na ipapaliwanag sa inyan, hindi ko kayo i-guide. Testingin natin yung instincts natin, you know pag instinct, hindi mo kailangan mag-overanalyze. Yung gut feel mo lang. Anong naramdaman mo? Ha? Ano kaya ang sagot dito? Ha? Isang sipahatin mo lang siya. Ano kaya dito? Saan mainit yung mata mo? Saan mainit ang mata natin? Ha? Hmm. So ito, sipat lang to ha. Just to let you know na kung sakali man, ha? kung sakali man, sa testing center, eh, nakatulog ka or something no? Or nalibang ka sa isang problem statement at hinuli mo to tapos sabi mo ay kaya ko pang sagutan pa pe pero wala na akong energy at time para mag-analyze. Huhulaan ko na lang. Naku, Pag tama ang sagot niyo sa hula niyo ngayon, magtiwala na kayo sa sarili niyo pagdating talaga sa testing center. Na ibig sabihin, kahit hulaan niyo, pwede. 'Di ba? Oh. Papaliwanag ko sa inyo ah ito po ang relationship nila ay result. No? Ano kaya effect? No? Effect yan. At ito ay cost. No? Sabi niya kasi kung gusto mo ng jowa, tiyos. kung gusto mo ng intellect, dapat mag-study. No, sabi niya kung gusto mo ng katalinuhan, dapat mag-aral, no? So tingnan natin kung mag-apply dito. Kung gusto mo ng composure, dapat ikaw ay mag-music, wala. Hindi naman action word 'yan eh. Kung gusto mo ng poise, ah poise 'yung pagdalakad, dapat ikaw ay mag-catwalk. Tingnan natin, pwede siguro, no? Kung gusto mo ng maganda mga katawan, dapat ikaw ay mag-workout. Yes kung gusto mo ng speech, dapat ikaw ay mag-oration. Hindi po agad yan kasi hindi naman siya action word. No? Hindi siya kumikilos. Kung gusto mo ng flight, dapat ikaw ay mag-airplane. Hindi rin kasi ang airplane ay hindi kumikilos. Hindi galaw yan eh. Hindi yan word ng movement. So meron tayong dalawang choice. Ang una, kung gusto mo daw na maganda ang postura mo, ikaw ay mag-catwalk. Yung pangalawa, kung gusto mo maganda ang pangatawan mo, ikaw daw ay mag-ersisyo. So, ano yung mas matimbang na sagot natin? Siyempre, letter C. Ayan, letter C. Congratulations sa mga sumagot ng letter C. Yung mga sumagot ng letter B, congratulations kasi malapit na kayo dun sa sagot. Tandaan nyo, hinulaan nyo lang to. Ah. Hindi kayo nag-analyze. Nung nanghula kayo, wala pang 10 seconds. Malapit na kayo sa tamang sagot. Congratulations sa mga nagsagot ng letter C. At para don sa mga nakita mo na yung letter C. Talagang nung sinabi ko sa yung sagutan niyo ang number na ito. Alam mo yung parang naglaho lahat, no? naglahu ang lahat ang nakita mo lang letter C. Para nung first time mo nakilala ang iyong minamahal, no? Siya lang ang nakita mo. <laughs> okay? So kung kayo 'yan, mainit ang mata ninyo dyan sa letter C. Pero, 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 sabi mo na naman sa sarili mo, wait, sobrang dali naman. Maghahanap nga ako ng mas mahirap. Ayan. Kung kayo yan, iligay nyo ang letter S. Sabi ko na nga ba? <laughs> okay. Kasama yan sa mga desisyon natin sa buhay. Sabi ko na nga ba? Ano? ama ako. Oh, sana, after ng session natin, hindi lang tumataas ang confidence nyo sa verbal analogy, kundi tiwala din sa sarili. No? Self-confidence. So, ganyan tayo sa AMV Learning and Development Center. Hindi lang tayo nag-aaral. Hindi lang tayo nag-develop ng skill. So, pinag-aaralan din natin yung sarili natin. Ano bang tendency natin? Ah, may tendency pala ako mag-self-doubt. May tendency pala akong pahirapan ang sarili. <laughs> No? O, oh, sige. Punta tayo sa number seven. Kaya ba natin ang number seven? V, hindi ko alam yung word na yan. Hindi ko alam to. Hindi ko alam to. Okay lang yan. Huwag mo muna yung sagutan. It's 100% okay. Huwag mo muna sagutan yan. Bakit? Ang gusto natin, pataas ang iyong confidence level. So, skip mo lang yan. Kasi, kaysa tumunga nga ka dyan, maghanap ka ng madaling sasagutan. Okay? How about this? Naku, V. Eh, hindi ko nga alam yung forever na yan eh. Hindi ko rin alam tong indifference na to. Hindi ko nga alam yan. Hindi ko nga alam yan. It's okay. Lampasan mo lang yan. It's 100% okay. Smile ka lang dyan. Ha? Bakit? Kasi papasok ka na eh papasa ka na sa March 3, di ba? O, oh, ka sa number 9. It's not the end of the world. Oh, kita mo na, sinwerte ko. May hammer, saka may carpenter. Kayang kaya natin yan. Di ba? O, oh, edi ang confidence level mo. Kung meron mang times na hindi ka nakakasagot, nagka-plato man siya, tumataas pa rin. Di ba? O, oh, so yung hammer, isang tool. Yung carpenter, isang person. Ah, ang carpenter ay isang person. Yan. Oh. So, ang pwede mong gamitin statement dyan, ang blank ay ginagamit. Ha? Hindi tao ang ginagamit. Ha? Tool. Ginagamit na person. Oh, sige. So, lahat ng nasa kaliwa dapat ay tool. No? Ang surgeon ba ay ginagamit ng stethoscope? Ay hindi po. So, hindi na yan kasama sa ating option. Ang pen ba ay ginagamit ng writer? Abay, syempre. Ang teacher ba ay ginagamit ng stick? Ay hindi po. Burahin na po natin yan sa nakaraan. Ang car ba ay ginagamit ng passenger? Pwede. Ang rake ba ay ginagamit ng dahon? Ay hindi po. Ay aalisin po natin yan diyan. Ano? So meron tayong dalawang contender. Ang pen ba ay ginagamit ng writer? Yes. Ang car ba ay ginagamit ng passenger? Yes. Pero, tingnan natin. Ang pen ba ay tool? Yes. Ang car ba ay tool? Hindi po. So, ang sagot natin ay letter. Oh, congratulations. Ang daming sumagot ng tama. You should be very proud of yourselves. Si Marilyn Australia, Hendra, Salama, Adimat, Rio, uh, Roma, Beverly, Bolaños, Burak, Ren, uh, Ren, Sahol, Chris, Chongton, Ramos, Michael, John, Solis, Karen, Rose, Bautista, Liano, Rona, Manalo, Juday, Profugo, Permejo, Yen, Chachi, Roma, ayan, ayan, sumagot so, magot na sila. Si Akabal, Blaz. Oh, sabi ni Nico Morada, yay, B, o, oh, ba? Diba? Ang saya-saya, no? O, oh, kumusta na naman kayo dyan? Ang level of confidence nyo? Sabi ni Rochelle Manansala, lagi po ba kayo nag-live? Oo. Halos gabi-gabi ako nagla-live dito. Kayo nga ang hinahanap ko eh. Nasaan namang Suzante? Bakit absent? <laughs> Hindi naman. Well, I try to be here as often as I can. Pero usually, gabi. Pag may time ako, daytime. So, ifollow nyo ang aking profile, VR Valeda. Para kapag nag-live ako, mahahagip nyo kagad. At saka, meron tayong official Facebook page, ha? Actually, dito ako laging nagla-live. Teka muna, ha? Papakita ko muna sa inyo yung page kasi medyo, ano, um, gusto malaman kung saan ako maahagilap ay ito po. Dito po kayo pupunta. Dito natin i-announce kung kailan tayo merong live session. Okay? Ang atin pong official Facebook page ay Narity. Hold on. Hold on, hold on, hold on. <laughs> Ito po ang ating official Facebook page, ang AMV Learning and Development Center. O, di ba? I-follow nyo na po yan. Hello nga pala sa mga 15,000 followers natin. Ang Learning and Development Center po ay mayroon lang namang five-star review. Oo, five-star lang naman po ang review natin sa lahat ng mga nag-aral po dito sa AMV Learning and Development. Well, actually, some of them, ano? Kasi 222 pa lang naman yung mga nag-participate. Pero lahat po ng mga review natin, mga nagkaroon ng pagkakataon, ay binigyan tayo ng five stars. Okay? So, ang, earn, ang uh, AMV Learning and Development Center po ay nagbibigay, nagpo-provide ng online CSE review course. Pati po FOE, POE, BCLTE, na Polcom. So, dyan naglalay po tayo dyan. Halos gabi-gabi. Di ba? Ang saya-saya. Okay? Meron tayong live dyan. Dyan po kayo mag-abang. Ina-announce ko dyan kung kailan tayo magla-live session. Okay? Follow nyo po yan. Mas maganda kung gawin nyo siyang favorites. At sa mga gustong humabol sa batch D, yan po ay one month na pag-aaral para sa paparating na CSEPPT sa March 3, 2024. Isang buwan na lang po yan. So kung gusto nyong humabol dito sa batch uh, 3D, ay mag-PM po kayo sa AMV Learning and Development Center. At dahil na mi miss ko ang mga tao sa grupo na ito, magbibigay kaya ako ng discount. Hmm, magbibigay kaya ako ng discount. Yes, magbibigay ako ng discount mamaya. Masipag kasi kayong mag-aral. Pero bago ang discount, mag-aral muna tayo. <laughs> Okay, yan. Nandiyan nyo kay follow para makita nyo kung saan yung mga live sessions natin. Okay? So, punta tayo sa ating huling El Bimbo. Okay. Puntahan natin yung item number 10. Okay, nasagot na natin yung number 9. 10. Sabi niya, warmth and friendship. Sige. Hulaan nyo na. Hulaan nyo na ang sagot sa number 10. Hindi ko na kayo gagait, Kaya nyo na yan. Okay? Maging matapang. Pero syempre, ang panghuli ay huli natin gagawin yan sa ano. Huli natin yan gagawin sa ating uh, exam. So, bigyan ko kayo ng tips mamaya. Okay? O, sige, hulaan nyo na. Nalig ko dito yung number 10 para alam ko na ang sagot nyo ay para sa number 10. Yan. O, okay. game. Sabi ni Yan Chachi, gusto ko sana mag-enroll ka so di talaga kaya ng budget. Alam nyo, meron kami mga susante na may similar na situations. Ano? what we encourage them to do, kasi sayang eh. Kung sa tingin mo kailangan mo talaga ng ganitong klase ng pag-aaral, you can find yourself a sponsor. Ano yung sponsor? Hindi ka mangutang. Sasabihin mo lang sa kanya, kapatid mo, kamag-anak mo, kaibigan mo, whoever it is, you can just say, magpapatulong ako sa tuition. Meron kami mga susante ganyan na ginawa nila. Kumuha sila ng sponsor. Oh, hindi sila nangutang kasi wala nga tayong pera ngayon. Paano tayo makakabayad, di ba? So, sponsor. Ayan. So, ito na yung mga sumagot. Ayan. Si JP Tuazon Go, Rona Manalo, Denmark, Hurolan, Nico Morada, Crisel de los Reyes, si Denmark Hurolan, sabi niya, sure, all B. Ah, may conviction. Sabi ni Jurelai Rasilis B si Marilyn Estrella O'Hendras, tsaka si Judy Profugo Permejo, Sheena Jane Mina, Harold Brian Puno, Uh, sumagot so si Akabal Bless, Roma, Raniel, Aquino, Karen Rose Bautista Leano, uh, Si Melanie Cueva, Kat Pagio, Chris Chongson Ramos, Ren Sahol or Sajo, Salama Adimat Alvin, Mangoba Abel, and Kuya Jason Tabi Eagles. Saka si Trisha Rag. Okay. So, ito na nga po. Ito po yung test taking strategies natin sa PSC ha. Anong una? Number one, unahin mo yung pinakamadali. Okay? Ayan ang unahin mong sagutan. Parang ginawa natin kanina. Number two, ihuli mo yung pinakamahirap, pinakamadalang matagal gawin, pinakanakakalito. Okay? Number three, pag na mental block ka, ikaw ay mag-reset. Dito sa AMV, tuturuan ko kayo kung paano mag-effectively reset. Di ba yung computer niyo tsaka phone? Pag nag-hang, nire-reset nyo. Paano yan gagawin ngayon sa utak nyo? Wala tayong manual niyan. Pero nakakatulong yung strategy natin sa mga susante natin. Number four. Okay. Stay. Ano yan? Maximize your stay. Huwag kang nga alis hanggat di ka pinapaalis ng unless may emergency syempre. And number five, it's okay to change your answers. Okay? So, unang-una sa lahat, ha? unahin mo yung pinakamadali. Parang ginawa natin ngayon. Ihuli mo yung pinakamahirap. Tapos, pag nag mental block ka, mag-reset ka at wag na wag nga alis hanggat hindi mo nauubos yung 3 hours and 10 minutes. Kasi ito po ay para lang to sa mga magkoprof. proof Wala po anito ang, ang subproof, no? And number 5, dahil minaximize mo ang time mo, no? May panahon ka magmuni-muni na realize mo, ay, dapat ko palang palitan ang sagot ko. Okay lang 'yan. Pwede kang magsagot ng magpalit ng sagot. Basta siguraduhin mo lang na malinis ang iyong pag no? So halimbawa, dito, no? Ang sinagot mo, kunyari, ay letter E. Ayan. So, maglagay tayo dito. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Ang sinagot mo ay letter E. Ayan. Tapos, after mo magmuni-muni, na-realize mo, hindi pala yan ang sagot ko. It's okay. You can just cross it out. Okay? And then, i-shade mo na yung tama mong sagot. Now, ano ang ating sagot sa number 10? Meron kang warmth at meron kang friendship. So basically, this is cause and effect. So kung ayaw yung mag-label ng ganyan, okay lang yun. Pwede mo namang sabihin na ganito. Kapag may warmth, merong friendship. Ayan. So itong friendship na to, this is a relationship, no? 'Yan. So ngayon, pwede kang magbuo ng statement mo ngayon. Kapag may fellowship ba, ay merong smile na relationship? Wala pong ganun. Walang smile na relationship, so alisin natin 'yan. Pagka ba mayrong antagonism. Ano ba 'yan? Yung pagbuhit natin, ayusin natin mga desisyon natin sa buhay. 'Yan. Pag may antagonism ba ay may hostility, naku hindi ko alam 'yan. Okay lang 'yan, iwan mo muna siya. Pag may recognition ba ay may reward na relationship, ay hindi po relationship ang reward, so aalisin natin 'yan. Pag may hard work ay may poverty na relationship, hindi po relationship ang poverty, so aalisin natin 'yan. Pag may success ay may trophy na relationship, aalisin din po natin ang sagot. Oh, teka muna. Ibig sabihin, meron na tayong sagot, no? Pag may warmth, merong friendship. Pag may antagonism, merong hostility. See? Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Hindi nyo kailangan maging perfect sa vocabulary. Kasi pag ineliminate nyo na yung mga hindi kasama dyan, makukuha nyo eventually yung tamang sagot. And, ito yung tinuro ko sa inyo kanina. Pwede mong baguhin ang iyong sagot. mm Okay. Evie, paano yung mga na nating item kanina? Mga apat din yun, di ba? Anong gagawin ko don? Hindi ko na ba sasagutan yung apat na hindi ko alam ang sagot? Hindi po. Ang gagawin nyo dyan, hulaan mo na darling. Ayan. Hulaan mo na, darling. Ha? Huwag mo nang pahirapan ang sarili mo. Oh, hindi naman talaga natin alam eh. Okay lang yun. Bakit? Kasi ang passing mo naman ay 80%. Okay? Okay lang manghula. Alright? Oh, sabi ni Yan, power of C. Ay, hindi po ako naniniwala doon. <laughs> alam niyo ba kung saan galing yung power of C na yan? Oh, kasi, Swerte kayo ha. Pwede niyong gawin yung power of C. ay nabanggit niyang power of C. Pwede yan kung ang teacher niyo ay tamad gumawa ng question. Ako kasi gumagawa ako ng quiz eh. So ano yan kami? ah uh, kapag teacher ka kasi, iiwasan mong ang sagot ay letter A. Kasi obvious. No? So iwasan mo rin na letter B. Masyadong malapit. So yung mga teacher malimit ang sagot letter C. Kasi inuurong nila na inuurong kung ano yung tamang sagot. Pero this is PSE. So the power of C does not always hold to be effective. Okay? So ano yung mga pinag-aralan natin ngayon? Sabi ni Fran Kiriko Restore, tapos pwede mo rin gawin yung pag-line-line -line sa booklet na ibibigay. Pwede po kayo magsulat sa booklet. Pwede po. Huwag lang sa answer sheet. Kasi yung answer sheet, yun ang dadaan sa makina na mag-check ng bilang ng tamang sagot. Okay? So, ito, ito na nga po, sabi ko sa inyo kanina, dahil masipag kayo mag-aral, naku, lagot na naman ako dito. Kaya may ikay, bibigyan ko kayo ng discount. Payet <laughs> lang kayo, okay? Secret natin to. <laughs> Hindi ako nag-sale dun sa page ko dito, mag-sale ako. Secret natin to. No? <laughs> okay? Payet, uh, payet. Sa atin lang to, okay? kahit panoorin niyo yung page na live ko, yung live ko sa page ko kanina, hindi ako nag-sale doon. Dito, mag-sale tayo. Wait lang. <laughs> yung 3,000 natin, okay, makukuha niyo yung buong package. Alright? Makukuha niyo yung buong package na kasama yung 10-day final coaching. Wala tayong ibabawas sa inclusions. Ha? Lahat ng inclusions dito, makukuha niyo. Pero, hindi po 3,000 ang inyong babayaran. Aalisin ko tong 3,000. Okay? Natutuwa ako kasi ang daming nanonood today. Sobrang saya ko. Kasi alam niyo ba ilang araw ako nag dito? 10, 15 ang nanonood. So ngayon, masayang masaya ako kasi marami kayo at nakakatulong tayo sa inyo. At mas tutulungan pa namin kayo para mas magangan ang inyong tuition. So lahat ng inclusion kasama, it's no longer 3,000. It's only 2,000 pesos. Okay? Kahit panoorin niyo yung live ko kanina, 7.30 to 8.30. Wala akong sale. Wala akong promo doon. 3,000 talaga siya. So, para sa inyo, 2K lang. Magbibigay lang ako nito ng 4 slot. Okay? Tonight lang to ha. Hindi ito tomorrow. Hanggang tonight lang to Until, kasi yung ibang magkakapa Gcash pa, di ba? Until, sige, until, siguran 1, 4, 3 hours pwede na. Until 3 a.m. Okay? four slots lamang po tayo dyan. So, anong gagawin nyo? Ang code ninyo, pumunta kayo sa AMV Learning and Development Center. Ang i nyo lang ay 2K. Alam ko na po yan. Ako mag-aasikaso ng enrollment nyo. Okay? Code ay 2K. Pwede kayong magbayad via GCash. Alright? So, mag-PM po kayo at pupuntahan kayo mga... Ma Actually, may nakikita na ako nagpa-pop up na nag-inquire kanina. Uh, type nyo po ang 2K para makakuha kayo ng discount. So, instead of 3K, 2K na lang po. Wala tayong ibabawas sa so lahat ng inclusions. Kuha nyo po lahat yan. Walang bawas. 2K only para kayo din. You're going to make March 3 your last TSE. O, diba? So, kumusta na naman ng level of confidence nyo ngayon sa verbal analogy? Tumaas na ba? Tumaas na. oh yan. Sana nakatulong ako sa inyo. Sabi ni Yen Chachi. Thank you po, ma'am. God bless po. Maraming salamat din po sa inyong tiwala at nag-enjoy din naman ako, no? Nag-enjoy ako kapag ganyang marami tayong natututo, natutulungan natin ng isa't isa. Hanggang sa muli po, I'm looking forward to having you in my class, ha? Pag nag-enroll kayo tonight, dyan sa discounted na yun 2K, bukas, may access na kayo sa ating Google Classroom. Yung Google Classroom natin, nandyan lahat ng materials na gagamitin. So, ibig sabihin, bukas pa lang, pwede na kayong magsawa. No? Papakita ko sa inyo yung isura ng Google Classroom. Pwede nyo tong i-access whether using a smartphone, a tablet, a computer, whether that's desktop or laptop. Okay? Actually, may lakad ako ngayon. I'm just gonna ask, can you give me five more minutes? Sorry, I'm late. Five more minutes. Okay. <laughs> Ako'y maghahatid ng aking anak. Late na po ako, sabi ko 10 ready na ako to go. Ah. So, kung titingnan niyo, hindi lang to puro Zoom session. Kasi bitin kapag Zoom eh. So, meron tayo ditong mga materials na ready to watch. May videos tayo, may presentation slides, and meron tayong mga quiz. So, sa fractions, meron tayo dyan. 'no? May introduction ka de dissimilar to similar. Ito, kung makikita ninyo, this is well-curated, organized. Hindi ka ng mga nabibili natin na PDF sa book paulit-ulit, hindi po nakaklassify. No? Ito, halimbawa, ang percentage. Lagi itong lumalabas. Dito sa Google Classroom, pag nag-enroll kayo today, pwede nyo nang panoorin yung mga video on these math, uh, math topics. No? and you don't even have to go to another application pag kinlik mo yan eh nasa sayo kung gaano kabilis kaano bagal ka kabagal ka mag-aral and then after that pwede ka nang magtake ng quiz 'di ba it is so convenient pwede ka nang magtake ng quiz yan na ka na you can try it as many times as you want and meron na rin siyang answer key pakita ko sa inyong answer key niyan Ayan ah, wait lang. So meron niyang answer key dito. If it's just going to cooperate, if I try to scroll it down. Ayan oh. Meron siyang answer key. Ayan, done. At meron din siyang solution. So after mong gawin ang quiz na ito, makikita mo ng score mo at malalaman mo rin ano yung solution na ginamit para makarating sa answer na yun. Diba? Diba? So you can access this any time of the day, any day of the week, anywhere you are. Basta meron kayong internet connection, whether that is naka Wi-Fi ka man o naka mobile or naka hotspot ka. Diba? Sobrang convenient po niyan. So I would like to encourage you, huwag niyo na pong pahirapan ng sarili niyo because you don't have to suffer to succeed. And hindi nyo na kailangang ihuli ang sarili ninyo. Sabi ni Denmark Jordan, how po, paki mo po kami sa AMV Learning and Development Center para mabigyan namin kayo ng discount at para makasama na kayo sa Google Classroom starting tomorrow. So again, that is 2K. I-type nyo lang po ang 2K. Pumunta kayo sa ating official Facebook page. I really had fun with you guys. Sana nag-enjoy kayo. Sana makatulog kayo ng matiwasay kasi finally, na-overcome nyo na yung fear nyo sa verbal analogy. Ako po ulit si VR Boleda. Kita-kits po muli. Onward, forward, and upward. Magandang gabi po sa inyong lahat. Bye!